So, we're here sa shop ni Kuya Bombay. Electrobox pa lang. Ayun. And pundi yung ano natin, yung illumination sa Type R na gate. Ayun. Tapos medyo sunog-sunog na rin sa kalumaan. Buti na lang si Kuya merong original Osram. Ayun. Excited ako ikabit. So ito guys, bayaran ko muna tapos ano, kabit natin namin. So ito siya guys, so yung ano, yung yellow wala na yan paggabi. Mamaya ano, pakita na mamaya wala. Ah hindi na natakabutin gabi pala. Kasi ang hirap mag-DIY paggabi, baka masira yung gauge eh. Ay mahal pa naman to. So ito, ikakabit na natin yung Osram natin na bad na bago, pati sakit na bago. Replace dito. Ayan, sunog na eh. Sa kalumaan siguro. Sulit na rin. Anong model to? 99, diba? 96, ayun. So ito na guys, basic lang naman. Baba muna natin to. Yung manibela, tapos screw dito, ayun. Natanggal ko na siya kanina, pero may screw dito. So yun, babakasin natin to. Ayan. Tapos screw dyan, screw dyan, screw dyan, screw dyan. Ayan guys, after natin kalas, unscrew dito. Ayan, tapos ayan, sakit, dalawa lang naman. Dyan. Tapos dito. So ayan. So ito yung papalitan natin, pang backlight lang. Ayun. Actually yung iba gumagana naman, pero palitan natin. Ayun o, sunog. Palitan na natin lahat. Magkano lang naman eh. Another 10 years na naman, diba? So ayan. Ito na papalit natin yung Osram. Medyo iba siya eh, pero pares lang naman siya. Toshiba yung ano, medyo iba siya, pero positive negative lang naman yun. Yeah, okay lang. Ayan, twist lang. Tapos damay na yung gauge, oh. Damay na sa nogsu. Ayan. Sunog. So ayan na guys, babalik na natin yan. Dahan-dahan natin kasi mahal yung gauge. Tapos ayun, ganun lang din. Hindi ka magkakamali dito kasi dalawa lang ang sakit dito. Ayan. Kasi yung pwesto natin. Ayan, screw. Ano, hindi pa makita ngayon eh. Pero maliwanag na siya. Mamayang gabi, picture tayo. Ngayon, screw ko muna dyan, screw. Tapos yun, tapos tayo. Balik yung cover. Screw. Phillips screw dapat gamitin nyo. Huwag na akong gayahin ah. Tamad na ako kumuha eh. Yung gusto ko kasi dito sa screwdriver na to, kahit flat pwede siya. Kaya ito. Pero mag-ano kayo, baka ano eh. So, yun. Tapos, ito, balik natin dyan. It's supposed to be screw pa dito, pero nalaglag ko ata kanina. So, yan.
Ayun na siya. Excited na ako mamayang gabi. Liwanag ka pa siya mamayang gabi. Eh, hindi pa masyado appreciate. So guys, kahit paranoid ako, yan. Kasi mamaya pag mag-error mamaya, pag pag hindi umilaw yun mamaya, ang hirap na magbaklas pag gabi. Actually kaya naman, kaso baka masira yung gauge. Ayan, ito gumagana lahat. Ayan. Ganito yung tsura kagabi, oh. Ayan, puro pula lang kagabi. Tsura niya kagabi. Ngayon, malaman pa mamaya. Ayun, silipin na natin. Hindi, ayan, parang shoot. So yun, hinintay natin hanggang gabi. So ito na yung gauge natin. May ilaw na. Napalitan na natin. So ayun guys, salamat sa pagpanood. Sana makatulong sa inyo, especially sa newbie. Yung iba alam ko magaling na eh. So yun, pag magaling na kayo, dito para sa inyo, para sa mga newbie to. Ayun. So guys, hanggang dito na lang. Salamat sa panood ulit. Thank you.